Hello guys, kumusta kayo? Welcome back to my channel, Sayang Bicolano TV. At kung bago pa lang kayo dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Ayun guys, magluluto tayo ngayon ng pansit canton. Samahan niyo ako guys, papatikim ko sa inyo kung gaano kasarap ng luto ng pansit canton. Watch guys mamaya, tingnan nyo, panoorin yung mabuti hanggang sa dulo kung paano tayo luto ng pansit canton. Ang tawag ko dito ay Bisayang Bicolano version. So guys, tara! So ito yung ingredients natin guys. Ayan, shrimp, beef hotdog, cabbage, ayan, carrot, onion, tsaka garlic. Ayan, simulan na natin guys. Ayan, pag di mainit yung gawas, gusto na natin ang bika. Pag mainit na yung mantika, lutuin na muna natin yung ito na naman hindi na lorong na huli natin. Lipat muna natin sa plato. Walang awat ah. Walang awat ah. Walang awat ah. A few moments later. Kita yung abs ko. Ayan o. Kung naka-side view, wala naman siya. Pag nakaharap, may siya. Maliit lang eh. Sinubuwala ako ng date eh. Sinubuwala ako ng date eh. Hindi, medyo ito na siya. Medyo hotcook pa lang yan. Ganyan natin yung garlic. Yung garlic para gulok.
ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ako nga titilawan, oh, kahong, makarong-karong, makarong-karong, ang kahong ikaw na. Ginagawa mo. Di tapang. Di tapang, inaamon kita, kaya mo to. Ay, minuto na kaugad. Tumatalsik yung mamantika dito. Dito, oh. Hindi tumaro eh. Yan pala natin ang black paper. Yan yung black paper. Sayang. Hindi, hindi natin lagyan ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Lagyan na natin yung carrots. Lumambot. Tapos, lagyan natin ng tuyo. Yan o. Kikuman. Sa bitsin. Siyempre asin. Tingnan na. Pero wala tayong brown sugar. Kaya yun, puti na lang na asukal yung lagay natin. Pangpatamis lang kunti. Okay na to. Pang ano lang. Pang kalasa. Lagay na natin yung cabbage guys. Gusto ko kasi yung cabbage medyo medyo malambot yung cabbage. Ayaw ko nung half cook lang. Parang masarap kainin yung cabbage. Maya sunod na natin yung pansit. Hindi naman masyadong malata yung cabbage. Ayan, lagay na natin yung pansit. Ayan yung pansit. Yummy pansit. Yung pansit, punong-puno. Hindi kaya ito maliit lang yung ano natin ha. Hindi siya.
Ayan. Salamat guys sa pagsama sa akin sa pagluluto. Ano pa hinihintay natin? Tara, tikman na natin guys. Kung gaano kasarap.